morning mga Dax. Eto na naman tayo, another motovlog. Okay, bakit nga pala nagpalit ng pangalan yung DOC Moto? Ano po? So as what you have observed now, ang pangalan ng channel ko ay Motodax TV. Hindi na po siya DOC Motovlog. Why? It is because mayroong kapangalan tayo, so kailangan natin magpalit at mas nauna yung DOC. Ano po? Well, so much with that, hindi naman tungkol doon yung vlog natin, hindi naman tungkol sa pagpapalit ng pangalan, but it was for sir. It was for the installation of my tensioner. Ano po, yung tensioner kasi ng motor ko, Suzuki Gixxer 150 Fi, ay nagloko. So kailangan kong ayusin. Ano, instead of ayusin, pinapalitan ko na lang siya ng tawag nito, manual tensioner. Base na rin ito doon sa natutunan ko sa vlog ni PH Motothread. Shoutout nga pala kay PH Motothread. Very informative ang kanyang vlog, ang mga video niya, especially sa motor. Motor niya is Sniper 150, but parehas ng Gixxer 150. It has also problem with tensioner. Ano po, yun ang problema. So what he did is he changed the automatic or self-adjusting tensioner into what we call the manual tensioner. Yung manual tensioner, mga Dax, ay manual nga yung pag-assemble, ano, o pag-adjust. Hindi siya nag-a-adjust ng kumbaga, hindi siya nag-a-adjust ng mag-isa. Kumbaga pag nagkaroon ng lagitik o kaya maingay na yung timing chain natin, okay, kailangan natin siyang manually i-adjust. Yun ang nangyayari, kaya siya tinawag na manual tensioner. Unlike doon sa self-adjusting or automatic tensioner, yung tensioner natin ay merong spring wherein kapag maluwag na yung tensioner, syempre uusog yun with the help of the spring, kaya siya automatic, ano po, or self-adjusting tensioner. So paano nga ba nilagyan ng tensioner manually yung aking motor? So meron akong video clip, so papasok natin yung video dito. Okay, eto yung video na kung saan nilalagyan na ng automatic tensioner. Kung makikita nyo yung video na to, yung video na papakita ko ay yung dati kong tensioner, tinanggal yung spring at nilagyan ng mahabang volt, or yes, ng mahabang volt at double nut. Okay, saka siya nilagay dun sa aking block para maitulak yung timing chain natin. So yun guys, papakita ko na kung ano yung nasa video at kung paano in-install yung manual tensioner natin.
document ko kaya nga na-upgrade. Pag ganyan, mga ilang ano kaya yan? Natagal. Taon. Okay, so yun nga guys, yun ang kung paano nilalagay o nilagay yung manual tensioner natin gamit yung dati nating tensioner. So honestly, let's have a review about this. I'm using the manual tensioner already for almost 3 weeks na. Okay, so maganda naman ang performance and wala nang masyadong maingay. Ang problema lang dahil medyo syempre manually siya, hindi siya umusog yung tensioner natin, hindi siya natutulak nung timing chain natin. So ano nangyayari, medyo parang pigil, medyo pigil yung takbo kapag naka-manual tayo. Depende siguro sa adjust, pero ito kasi motor ko, pina-adjust ko ng medyo yung tensioner, medyo hindi naman masyadong sagad, pero yung tama lang. Pero sa performance niya, feeling ko pigil siya kasi nung naka automatic tensioner pa ako or sub-adjusting tensioner, medyo nakakaabot tayo ng top speed nito. Pero ngayon medyo pigil nga, dahil pigil hindi tayo masyadong nakakabot ng shoutout sa'yo pare mga Gixer. Okay, yun nga, dahil sub
self-adjusting o manual, medyo pigil yung ating patakbo. Yung makina medyo parang pigil. So hindi siya yelo. So based on my experience with this, siguro after several months na gamit ko nito, papalitan ko din siya self-adjusting gamit gamit yung tawag nito Rider R150 tensioner, kasi sukat sa Suzuki Gixxer 150 yung ating tensioner ng tinatawag natin Rider 150. So yun lang guys, keep riding safe. That's another vlog, and thank you, and don't forget to subscribe, like my channel, and view all my videos all about motovlogging and other stuff. I hope you enjoy watching, and thank you very much. Ciao.